Guys, so ito yung mapa natin ngayong araw sa biyahe natin ngayong araw. So again to, side trip lang ha. Kagaling lang natin dito sa Santiago, ayan, sa Santiago Ilocos. Dito yung Santorini. Guys, ito yung pinuntahan nating cove. Sabangan Cove, nandito naman yung Santorini. Ayan, Santorini na yan. So bali, babiyahe lang natin mula Santiago hanggang Candon, which is the next town or next city. Napakalapit lang yan, siguro mga 10 minutes lang dyan ka na sa Candon. So, sa time na to, Candon to Salcedo naman tayo. So, ito yung kabuuan ng map, guys. Para makita nyo kung saan yung Candon City. Kasi, isa ito sa mga madadaanan nyo kapag nag-north loop kayo. Ayan, Candon City hanggang sa... So, mula dito sa Candon City, dadaanan natin. Or mula dito sa Candon City, pataas tayo na dito sa Salcedo. At, yun nga, papasyalan natin yung bago resort. At ayon sa mapa, 25 minutes and that's approximately 15.6 kilometers yung haba nito. Binahay ko lang yan siguro mga 20 minutes or kulang-kulang pang 20 minutes hanggang sa Salcedo. So, alright guys, so yun, side trip lang to ha, kagaling lang natin ng Santiago Ilocos or siguro mga mag-alas 2 na sa oras na to. At nandito tayo ngayon sa Candon City. Ito yung entry point natin papunta sa taas. Sa eastern side, sa bundoking part ng Ilocos Sur. O, meron na rin pala silang diversion road dito sa Candon City. Ayos ah. Tang. Okay, dito yung bypass road nyo na ito. Dito yung dala nyo na ito. Ang Barbaro. Nyo paglisutan naman. Ipo dito yung Candon mo lang. Ayudante Candon, aking gana dyan, kabilang dulo, anya di, tabla Candon, Candon mo lang, akala ko mo, napayagal, thank you. Alright guys, so bago nyo marating ang Salcedo, dadaan kayo sa bayan ng Galimuyod, kung nasan tayo ngayon. Yan, Galimuyod na yan, town proper. So, hindi masyadong naipopromote pa itong Salcedo, no? Tsaka mga ibang parts ng Ilocos Sur dahil nga primary na pinupuntahan dito ng mga turista, yung vegan, yan. At saka yung, yun nga, pinuntahan natin, yung Sabangan Cove, at saka yung Santorini of the North. Banking, eh! Salcedo feels! Alright guys, so ito na, Barangay Mabayag, halfway na to, papunta dun sa Salcedo Town Center or Town Proper. Saglit lang yung biyahe actually mula Candon, mula sa National Road, sa Candon City. Tsaka mabilis dahil nga nasementado naman yung dadaanan mo. May mga ibang parts na ginagawa sa may bandang unahan, pero yun lang yun. Yung the rest nung daan, panalong-panalo na. So, banking lang tayo ng konti. Alright, ito na yung town proper guys. Town proper ng Salcedo Ilocos Sur. Yan na yung pinaka plaza ng Salcedo Ilocos Sur. Yan ang right side niyan. So yun, kung nakikita nyo yung bundok na yan, yung mataas na bundok na yan sa kinakaharap natin, yung babaan niyan, yan yung pupuntahan natin yung resort. Mano nga pa ito yung Bag-o Resort? Bag-o? Diretso lang? Sige, thank you. Ito yung daan guys, pupuntang Gregorio del Pilar. Ganda rito. Relax. Ito na yata, kasi may mga motor na dito. River View.
The Ciegos Resort. Banaw ah, banaw. Holy shit. Ayun. Eh, narating din natin sa wakas. Ang tanong, nasaan yung entrance sila? Alright. Ah, ultimate Ilocos Sur adventure. Salcedo. My hometown. Yung pinaka-entrance niya, pay as you enter, strictly close at 5 p.m. so we still have 2 hours to swim and do crazy stuff. Kaso walang attendant. Ikaw ba yung attendant? Ikaw ba yung attendant? Ay, tinawanan lang ako, gago. Ay, itong tigre na to, tinatawanan din ako. Tinatawanan din ako. Tadong to, ha. Balin pa yung digos? Balin pa yung? Ano ti entrance? Uy. 50. Ah. Alright, so dito, mayroon silang tindahan. Actually, may alcoholic beverages pa sila. Oo, oh, nante. Kano pwede ito eh? 2015. 2015, okay. So, 2015, nagbasit gayam. Damdaman latan, oga. Damdaman latan. Wine, wine. Ay, itong statue na to. Diba? Tapos hanggang sa dinevelop nila itong... Itong daan na to, papuntang Gregorio del Pilar hanggang Siga yata, kung di ako nagkakamali. Tapos eventually, nagkaroon na rin ng mga resorts dito sa gilid niya. Business opportunity at saka employment ng mga taong nandito. Isang pool para sa bata to malamang kasi maliit, ay mababaw lang siya. That's too big for a dog. Dalmatian boy. Function room siguro to. Ito pala yung mga cottages. Ito function room din to. Ay, mga bandana o. Oh. Yung mga tribes. Meron sila dito. So, gaya na sabi ko, inspired siya. Siguro I would say, malaking porsyento ng design ng lugar na to eh, mga tribes. Meron pa siyang diving deck. Diving board. Ito, diving board to. Panalo to. Dito tayo sa baba. Meron pa doon actually sa kabilang side. Meron pa doon. At meron din silang, meron akong nakitang hanging bridge. So ito yung pool. Siguro at 6 feet nilalim yan. Ngayon kung ayaw nyo dyan, gusto nyo siya sa ilog, pwede rin naman siguro. Kasi pwede naman kayo umakyat doon sa bakod. Punta doon. Ganda, maganda guys. Nakaka-relax to. Pwede pa mag-overnight dito. Ito talaga yung epic na view dito eh. Itong part na to. Tapos mahagip niya itong pool. And at the same time, itong bundok na to.
galing, galing. I think galing na rin to sa ano eh. Itong tubig na to, galing na rin sa ilog. Sa panalo yan. Bridge nila. Tara, lakad-lakad tayo dito. So sa tabi ng ano ng Banaw Resort, meron din silang ganito, yung pinunta natin muna. Ano meron dito? Monitor lizard. May bayawak. Yun, ahas. Sawa. So meron silang cage ng sawa at saka bayawak. Tapos dun sa kabila naman, eagle. At malamang gagawin din tong swimming pool. Ayan o. Bato dun. Existing na yung mga bato dyan eh. Hindi na nila tinanggal. Tapos sinimento na lang para kuminis. Meron tayong nakitang 1, 2, 3, tatlong falls. I'm sorry, tatlong pool. Ito yung pang-apat yung pupunta natin. Ay, dito may slide. Kaso, hindi gumagana yung slide. Ito sa baba. Ito lagi yung may picture eh. Pero hindi ko trip tong part na to. Mas gusto ko yung nandun yung mas maliit. Kung saan tayo naligo. Yan guys, hindi na tayo bababa. 9 feet yung pinakamalalim na ito. 9 feet. Tsaka siguro yung pinuntaan natin kanina, lagpas ako dun eh. Sa around 7 siguro or 6. So balik na tayo. So yun ang tour natin dito sa Bago Resort, dito sa Salcedo, Ilocos Sur. So yun. So far, ito pa lang i-feature nating part na pwedeng pasyalan dito sa Salcedo. Pero marami pa actually. Pataas tayo ng pataas sa punta dun sa Gregorio del Pilar. Next time na lang yan pagbalik ko. Kasi dinaanan ko lang to, hindi naman part 2 ng itinerary ko eh. So dapat sa tago din na tayo ngayon. Preparation for Besang Pass para bukas. Subscribe lang kayo para ma-update kayo sa mga lakad natin, motorcycle rides natin. Papuntang Besang Pass. Finally.